Last and final session ni Study Rognar. Ayan po, madam. Last and final session si Luna X Rognar. Nalinis seremonyas pa si Rognar. Mahirap i-shot dahil mga small break sila. Ng seremonyas. Last and final session, stud service, Luna X Rognar. Sumisigaw guys. Sumisigaw guys. Yun. Luna X Rognar. Wednesday. Ayan, pwede nyo na pong kunin yung inyong alagang kasida. Umiyak. Ayan. Ayan siya. Guys. Kita nyo yung guys. No animal harm. Breeding season po. Nag-hit na po kasi yung kanilang female. Parehas na small type. Silang dalawa ni Luna. Saka si Ragnar po. Ayan. Yung ating nag-iisang Shih Tzu. Ayan sila po. Lock na po ito, sir, ma'am. Pasyensya na po kayo kung hindi ko po mabanggit yung inyong pangalan sa ano kasi si sir po, Chinese po yung nakalagay. Yan po, ma'am, sir. Baon na po. Nakabaon na po. Yan, sa lahat ng, ayan, kita nyo, napakabilis lang ang pagsushoot. Sa lahat ng walang oras na magpa-stud, ayan, pwede nyo po akong kontakin. Nag-home service din po ako sa lahat ng bayan. Bali, ayan po si Ragnar, ex po kay Luna. Ayan po si Ragnar. Ayan, bali yung aking kliyente, inawanan na po nila yung kanilang alagang aso po dito. Kung nakikita nyo po, ayan. Ayan. Yung dalawa. Oh. Yan oh. Yan. Dito po tayo ngayon. Nag-start session. Legit po yan. Legit po. Nakalock po yan, ma'am, sir. Ayan. So maraming salamat sa lahat na nagtitiwala kay Frogman Makasta TV at sa lahat na nagpapa-stud service sa akin. Thank you po. Bukas nasa Binmalay po kami sa Kalao. Ano sana yun, pre? Ay, sa Kalawakan. Ayan, lock and load siya, mga boss. Ayan, bukas naman yung aking alagang ason ay yung aking ano naman, male na si Pain. Ayan, ikot po natin para makita nyo po yung aking lugar. Ayan. Dito po tayo nagpapa-stud kung saan man ito ay sagisang Mangaldam po ito. Ayan, baon na baon yan, sir, madam. Sila oh. Ayan. Lock and load.
Maraming salamat po, sir, sa inyong tiwala. Yan, silang dalawa, oh. Napapapikit na lang sa sarap ang aking alagang aso. Ano? Sayawan ko pa kayo. Kokak, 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 kokak. Pag mamakas sa TV, kokak, kokak, kokak. Yan, sa mga gustong magpa-stud ng iba't ibang lahing aso, meron po kami. Kung naghahanap po kayo ng Belgian, Golden Retriever, Shih Tzu, Pug. Yan, kahit ano, kontakin nyo lang po ako. O naggusto nyo din ng groom, yan, gusto din nyo na ng shooter, yan, Raymark, Ramos. Nag-home service kahit saan, kahit sa Baguio pa, pwede. Kahit saan ka man, sa lugar, kahit bukid pa yan, gagamit kong kahit sumakay ng kuliglig, pwede. Kahit saan ka man, kahit balot, kahit barko, pwede. So ayan, hindi ko na po patatagalin yung aking video. Pero nasa na siya, nasa 6 minutes na nakalock na po siya, sir, ma'am. Yan, kailangan ko po rin kasing kumuha ng picture. Yan, so lahat. Maraming salamat po. Peace out.